Magandang araw po sa ating lahat mga boss, kumusta po kayong lahat? Sa araw na ito, gagawa po tayo ng design na kakaiba po na masabi po natin, pwede po natin ipagmalaki bilang mga Pilipino. At panoorin po ninyo hanggang sa dulo mga boss para po makita po ninyo kung paano ko po ginawa ito. At syempre, kung kayo pa bago lang sa aking channel, Mag-subscribe na po kayo mga boss At kung kayo po'y datihan na po o nakapag-subscribe na po Ang kailangan na po ninyo ngayon ay mag-like na po kayo Dahil napaka-importante po sa aming mga YouTuber Ang inyong like Para may rekomenda po ito ng ibang mga manonood kagaya po sa inyo So let's go! Pero bago po natin simula ng ating trabaho mga boss, siyempre, timplahin po muna natin yung ating pang primer na gagamitin po natin dito. At ito po yung gagamitin ko pong pang primer dito. So let's go! Ang gagamitin ko pong pang primer po dito ay epoxy primer. Ito po siya. Kulay puti po siya. At tinitimpla po ito ng 3 is to 1. Ibig sabihin, tatlo po yung ating epoxy primer, isa po yung ating catalyst. Yung catalyst po, ang alam po natin, ito po ay pampatigas po o hardener. At ang gagawin ko po dito ngayon mga boss ay simpre, ko po muna para po maduro yung mga latak po na nakatining po si ilalim po ng lata. Ang gagawin ko pa nga dito mga boss ay haluan ko po siya ng tinting color po itong ating epoxy primer white na kulay roshi na. At ito po yung gagawin po natin na pang undercoat dito po sa ating trabaho na ito. Bago po natin i-apply mga boss yung ating tinimpla po na epoxy primer, ilihain po muna natin ito dahil para mas makinis po yung ating trabaho. Saka po natin i-apply yung ating epoxy primer, yung ating tinimpla po para po sa ating undercoat. At pagkatapos po niyan, saka po natin lagyan po ng design. So, ito na po yung gagawin po natin ngayon. Ang gamit ko po dito ay oil wood stain po na mahuganay po ito medyo mamula-mula po siya. Bagay po sa ating gagawin na design po ayon. At ang gagawin po nating design ngayon mga boss ay napakadali lang po. Napakasimple lang pong gawin. Natural lang po na kapag makita po natin yung isang bagay na hindi po natin alam kung paano po ginawa, ay talagang mamangha po talaga tayo. Pero dito po, ipapakita po natin para rin po magawa rin po ninyo ito kung gusto po ninyong gawin ito. Siya nga pala, ang design ito mga boss ay pwede rin po ninyo gawin ito para po sa inyong mga frame na pangsabit po para po sa inyong mga wall. Pwede rin po ito sa mga corner table, sa mga side table at pwede rin po ito sa mga center table. Magdepende lang po sa inyong mga boss kung mahilig po talaga kayo sa mga ganitong klaseng art dahil hindi po kasi ito bastang trabaho lang na makikita po natin na basta varnish lang. Dito po ay may kasamang art po ito. Kaya nga po ginagamitan po ito ng tamay o yung ating palad ihagod po natin dahil art nga po ito so kung pagmasdan po nating mabuti mga boss napaka simple lang po niya pero ang resulta po talaga nito ay napaka elegante po niya kung kaya po ay mahilig nga po sa art at ang kagandahan nga po dito mga boss ay magagawa po natin kung ano po yung paborito po nating kulay na ilagay po dito sa ating design ang ganitong art mga boss ay talagang nakaka enjoy po at nakakalibang po talaga nakakatanggal po ng stress lalong lalo na kapag nakita na po ninyo yung resulta po ng inyong ginawa at ang kagandahan po dito mga boss, kung sakaling hindi po niyo gusto yung resulta ng inyong trabaho, pwede po niyo burahin, pwede po niyo ulitin hanggang sa makuha po ninyo kung ano po talaga ang gusto ninyong mangyari sa inyong trabaho. Abangan niyo nga pala mga boss yung gagawin ko po mga iba pa pong design na i-upload ko po dito po sa ating channel. At sinisigurado ko po sa inyo mga boss na matutuwa kayo at mayroon po kayong matutunan po dito. At kung sakali po gusto po nating ipakita ito sa ating mga kakilala, pwede niyo pong i-share po ito, itong video na ito. Huwag lang po niyo kalimutang i-like ang ating video. At yun mga boss, i na po natin ng sanding sealer itong ating design para po ma bago po natin siya i-top coat. At ang i-top coat ko po rito mga boss ay hindi po siya makintab. Sa finish lang po siya. Dahil karamihan po sa mga artist mga boss ay hindi po sila mahilig sa mga makintab na finish. Ang ganitong design nga pala mga boss ay makikita niyo rin po sa YouTube channel po ng aking kumpari na si Pint and Varnish TV. Sabay po kaming gumawa nito dito po sa aking lugar para may pag-upload din po siya. Sana po mabisita niya rin po yung kanyang channel. At siya nga pala, shout out na pala mga boss sa aking solid viewers po ng mga taga Bohol. Lalong lalo na po sa mga Bohol painters. Lalong lalo na po sa aking kaibigan po at naging kasama ko po sa trabaho na siya ngayon ay nasa Bohol na na si Mr. Richard Diaz Kumusta po kayong lahat dyan at ingat po kayo At para po sa aking mga viewers dyan na gusto pong magpa-shoutout o gusto pong magpa-mention po sa kanilang mga pangalan uh, mag-comment na po kayo dito po sa aking video na ito para sa next video may sama po kayo at ma-mention ko po yung mga pangalan po ninyo o di po kaya eh, kung may gusto po kayong ipa-shoutout sa akin so i-comment nyo lang po para may sama ko po sa aking shoutout at ngayon mga boss, dahil tapos na po nating i-spray ng sanding sealer, naliha na po siya. Ngayon, in-spray ko na po yung aking pang top coat. At ang gagawin ko pong top coat po dito mga boss ay dalawang patong po. Natural lang po na bago po natin i-final coat, doon po sa pangalawang patong, lihain po muna natin bago po natin i-final. So ganun po ang proseso sa pag-varnish. Dito na nga po nagtapos ang ating video ngayon mga boss at sana po ay nagustuhan po ninyo. Huwag po ninyong kalimutang mag-like. At para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po kung hindi po ninyo mamasmain, wala naman pong mawala po sa inyo. Makatulong pa po kayo. At paki-like po yung aking FB page na Paint and Varnish Solution. Maraming salamat po.